8 million pesos nalaga naman po ng financial assistance para sa mga solar lights project ipinagkaloob sa 16 na barangay sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Kabuuang 8 milyon na financial assistance ang pinagkaloob sa 16 na barangay sa Dagupan City para sa pagpapatupad ng installation ng solar street lights para sa seguridad at kalidad ng pamumuhay sa lungsod. Pinunduhan ang proyekto kung saan inilaan ang tig 500,000 sa bawat barangay para makapagbigay ng sapat na ilaw sa mga komunidad lalo na sa mga lugar na nangangailangan ng dagdag na street lighting. Kabilang sa mga benepisyaryong barangay ang Barangay 1, 2, 3, 4, Bolosan, Bunuan Binlok, Karael, Karanglaan, Herrero Perez, Lasip Chico, Malwed, Mamalingling, Mayombo, Poblacion Oeste, Pugo Grande, Pugaro at Salisay. Ayon sa pamahalang lungsod, ang naturang proyekto ay hindi lamang nakatuon sa pagpapaliwanag ng mga kalsada, kundi higit sa lahat ay para sa pagpapaigting ng kaligtasan, seguridad at mas maayos na pamumuhay ng bawat Dagupenyo. Kasama mo Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.